So, today is Sunday, January 23rd, 2022. We are celebrating a birthday of Marissa. So, ayun ang birthday celebrant! Surprise! Naka-video ka, sorry. Oh, happy birthday! This is Brother Ariel. Hi, happy birthday! Thank you. Ba, may pahabol. Oo naman, share kami dyan. Okay na. Bakit ayoko dito? Gusto ko sa hagdan. Hagdan doon. Doon na sa hagdan, mas maganda yung dali na. Sa hagdan kayo dali. Kayong dalawa ang bida ko ngayon. Oo nga, mas gusto ko sa hagdan. Maganda doon sa hagdan, Ariel. Ano ba yung Hoy, Ariel, tumingin ka. Magkano kasi ang video? Ay, kailangan. Ang Wag lang ka na naman po-post me sa YouTube. Ayan si Ariel. Ayan si Marissa. Okay, go down. At syempre kasama ko. Star of the night. Hi, baby. Mamaya bigyan kitang cake, ha? Opo. So, ayan. Meron din naman silang talong kasada doon. Pero, we prefer to take the stairs. Para exercise na rin. Exercise at 2 in the morning. 2 in the afternoon. Okay, teka lang, wait lang. Hindi. Vlog yan. Po-post ko sa YouTube. Ano, video okay na ba? Video okay time? Wow, look at the... Ariel, sino mo yun, oh? Lapit ka kasi. Mamaya na yung picture. Marami pa tayong area dyan na pipicturean. Gusto nyo ba pumunta sa kapahingahan? Oo! Ay, doon sa ano, Baras, Rose Farm. Yung sabi nung driver. Farm? Flower Farm. Diyan lang yung malotion. Oo, punta tayo doon. Lapit lang. Lakarin natin. Tara. Maya-maya punta tayo Sa doon. kapahingahan na rin tayo. So this is the farmhouse of Josie, the sister of Marissa. So si Josie yung ate ni Marissa. Ito yung kanyang farmhouse. Okay. Ganda naman ng bulaklak. What is this? Anong flower to? Anyway, let's go here. Ito na yung kanilang kubo. Ayan. Let's go inside the house. Oops, nakalock. Maya na lang. So, dito muna tayo sa farmhouse nila. Ang saya dito. Okay. Let's go here. So, ito yung stairs na inakyat namin kanina. Ito yung binabaan namin. Yan. So, pababa siyang ganon. Okay. Let's go to the main event. Wow. Ariel, gusto mo yung bag mo dito? Lagay mo yung bag natin dito. Mamaya na. Oh. So this is the house. Yan. Let's go inside. Hi, Nay! Oy, nanay mo. Wait lang yung bag ko. Hi, Nay. Asan ang ilaw? Here? Asan ang switch ng ilaw? Ay, wala ilaw. Ayan. So, ito na yung farmhouse nila. Hindi ko makita yung switch ng ilaw. House raid! House raid ang peg ko ngayon. Ay, hindi ko makita ang switch. Ang switch, andyan po, inay. Happy birthday! Birthday ni Marissa, kaya andito kami ngayon eh. Yan. So, yan. Papahangin kayo dyan. Kumain na po kayo ng lunch. Eh, hindi ako natulog kagabi kaya kayo natutulog niya. Bakit di kayo natutulog ng gabi? Hindi ako natulog kagabi. Hindi na kayo mapagkakatulog. Mainit! Hindi, malamig. Ah, malamig. Jacket. Hindi pa malamok dito sa gabi? Hindi. Hindi naman.
Okay, ganda ng bahay, Kubo. Sarap. Sarap matulog dito sa gabi, malamig. Super lamig. Wala namang ahas dito, Nay. Wala. Kasi yung bulubundukin na yung dito, no? Pwedeng buksan? Nababuksan ba to? Paano babuksan to? Ay, nakakawit. Ay. Anyway, I cannot open the window. Eto na lang, the open window. So doon, medyo magubat, masukal pa doon sa area na yon. Wow, may tanim, langka. Oh, sarap. Ayun o. Ang daming langka, ayun o. Hindi ko na masum. Bunga ng langka, ayun. Okay. So we're going down. Anyway, we're going down na. Wait lang. Iwanan ko lang yung aking bag dito. Yan. As usual, 12:30. Ay, 12 o'clock. Na, hindi ko na sasarado yung pinto ah. Alas 2 na po, 2 o'clock. Okay, let's go to the main event. Wow, ang ganda. So, dito yung kitchen nila. Ang ganda na. Meron na tayong main hall. Hoy, di ba nangangagat yung aso nyo? So, dito yung kitchen. Ang dami ng improvement, ha? Ha? Yung aso nyo. Ang ganda na ng kitchen, no? Ito yung birthday girl. Dati wala pa itong tiles. Tsaka dati wala pa itong bubog na to. Hello. Siya ba si Janet? Hi. This is Brother Ariel. Aming pinatang bachelor. This is Janet. Janet. Yan. Ka-office ka, no? Ka-office ka ni Marissa. Ka-office ka ni Marissa. Okay. Kaninong kotse yun? Kaninong kotse yun kay Josie? Wow! Dati wala pa yung basketball court oh. Ngayon may basketball court na. Kasi dati wala pa to, flat lahat. Ang dami na improvement. Wait lang. Asa mga ato mo? Wow, ang daming handa ah. Ah, yung doggy. Ayan. Daming mga handa ni Marissa. Ano to? Fiesta? Fiesta ba to? Kain na kayo, kasi di ba kayo? Ay, tulog siya. Ay, quiet. Sorry, ingay ko. Ay, natutulog. Wow, I like the pugon. Here. Dito kayo naglutuan. Galing. Sino? Sino? Ito, nisto. Uy, kain na kayo. Hindi yan si nanay. Yan yung bayaw niya. Yung boss niya. Ah, nanay. Oo nga, si nanay. Hindi, gising siya. Oo. Ariel, go. Mauna ka na. Doon na kayo. Tapusin ko lang itong vlog ko. May iba pang bisita dito eh.